Katakaw. Tapos ito ihahalo sa Tcharan! Ganun. Ano yun? Shrimps. Ganito magluto ng supas. Oh. Open. Wow. Yum. This is bilo-bilo. Wow, this is the best soup. I just don't know how to call it, how to order it in a restaurant. But in my own kitchen, this is what I serve. It's perfect. This is 1 cup rice and a bowl. Dinangdang. That's it. Yum. So, andito ako ngayon sa Filipino market. Filipino market sa Israel. May bibilhin lang. So, pag na-miss yung mga pagkain Pinoy, ito, mabibili natin. Pinapana pala ako ng mami ata. Mami, tapos noon kasi bakit may daddy pala? Ito, chicken mami. Chicken mami. Expiry date. You have to check. Ako pag nag-check ako ng expiry date tapos di ko makita, hindi ko na tinutuloy. October, pwede pa naman. 1, mix natin. 2, 4, 60, 70, 83. Tapos bibili na ng frozen. Ayun, yung kailangan ko. Excuse me. Saging. Ito pa pala beef. Bag expired. So, andito ngayon din ako sa Indian store. It's Natsumi na bumibili ng mga na namamalengke, pero gagawin ko to. So, ang bibilin ko talaga dito is sili. Kasi sa mga Indians, mahilig sila sa mga sili. So, tingnan natin yung anghang ng sili. So, I prefer, na sinabi sa akin na bibili ako ng dried sili. So, thank you. So, yun, nakabili ako ng sili na iba't iba na hindi pa siya grind. Para tingnan natin kung alin talaga ang mas manghang. I was thinking na bibili din ng grind. Ayan. Mga spice. Meron din silang mga ito. Hindi naman familiar sa akin ang mga to. Hindi naman kasi tayo Indian. So, ito mga chichirya nila. Sinadya ko lang ito para sa sili. Sa paulit-ulit na sili. It's good.
Mga spicy nila. May friend ako na Indian na laging nagluluto ng mga, nagpapatikim sa akin ng mga ganitong foods, which is fun. So, let's pay. You're welcome. 91. थैंक यू सो मच। देखो कम तो नहीं है ना, क्योंकि आपका टाइम ना हमेशा 1-2 सेकंड कम ही देते। क्या कनेक्शन है मालूम नहीं। How much? Shrimp। Shrimp. Thank you। पहले से अच्छा हो गया नहीं? Mating ang siniguela sa Israel at saka donuts. Ito pa patupat. Ay, ito pa. O, ayan na. Patupat. Tagalog din ba patupat tawag? O Ilocano lang? Oh, dumating ang donuts sa Israel. Galing Pilipinas. You want it open? Open para... Oh, at least, di ba? Isang daan na lang i-Christmas yung nipper, tsaka Mhm. Banana.